Hi, it's Nore Harmony. Welcome or welcome back to my channel. Thank you for being here watching my video. Guys, sa relasyon, ang dalawang magkasintahan pa nagkahiwalay. Minsan mahirap nang ibalik. Computer guys, yung mga bagay na ipaghiwalay natin, pwede natin ibalik pa. Yun, ang tawag doon ay assemble and disassemble the computer or the system unit. Now without further ado, let's start. Tinurn on ko ang computer guys. Ayan, nag-open siya, which indicates na ang system unit natin ay gumagana. Yung box na itim, yung malaking parang box. So as you can see, nag-open siya. Ngayon, mag-start na tayo sa pag-disassemble ng computer natin. I-unplug muna natin yung black, yung cord, power cord ng monitor. Tapos yung VGA, yung color blue. Yung VGA, ang gamit niya para mag-display yung computer or kung ano man yung operating system natin. Tapos, ayan siya guys. Una pala sa lahat guys, huwag niyong kalimutan na dapat wala kayong jewelries or accessories sa kamay, sing-sing, bracelets, para hindi kayo mag-ground. Tapos, ang pinaka-importante, huwag niyong kalimutan na i-turn off i-unplug siya sa kuryente para hindi kayo mag-ground. Yun, tinanggal ko ang power cord ng system unit natin, yung box. Ayan, inalis ko rin yung VGA niya para mabuksan natin siya. Ayan, hila-hila lang sa matanggal. Tapos next, yung mouse, yung keyboard. Ayan, tanggalin din natin yan. And alisin natin yung AVR. Ayan. So, pwede na tayo mag-start sa system unit natin, yung box. Buksan na lang natin siya. Ang gamit ko lang pala dito guys, screwdriver. Yun lang. Yun lang ang gamit ko sa pag-disassemble at assemble ko dito. So, unscrew lang natin yung bolt sa system case natin. Natanggal na natin pati sa baba. So tanggalin lang natin yung case, yung takip. Ayan na yung dalawang bolt. So ayan, natanggal na. Yan na yung takip. Next is start na tayo. Pasensya pala guys, hindi nakuha ng camera sa taas, pero ang unang ko tinanggal yung box sa loob. Power supply yan siya. May 4 na bolt na dapat mong i-unscrew. So, ina-unscrew ko na yan siya. So, itong work na ito, it takes time. Kasi matagal talaga siya. But it's worth it. Ayan, ina-unscrew ko pa rin yung bolt sa power supply. And lastly, ayan, itaas na natin yung power supply. Yan yung power supply. Next, tanggalin na natin yung yan siya, yung maliit. Hilain lang natin. Tapos yung malaki.
And then, yung audio natin sa audio yung hinihila ko. Nasa loob kasi siya. Next ay ang motherboard, kung saan nakakabit lahat. Ayan, i-unscrew lang din natin yung bolt. Next, yung other bolt pa ng motherboard. Lagay lang natin sa gilid and itataas na natin siya. Tapos para mas nakuha natin yung mga kailangan tanggalin. Ayan na yung motherboard natin. So marami nakasaksak pa rin. Ito yung audio, yung hilain ko na yan. Pin yung ano niya, yung type niya. Ayan siya. Silain lang natin yung reset. Tapos HDD LED. Tapos yung sa tabi sa gilid. Yung power switch. And yung katabi ng power switch. Please be aware kung saan nyo ilalagay ito sila. Anyway, may pangalan siya doon sa hinilaan nyo. Na kunwari reset na wire, nakalagay naman din doon reset. Next is yung USB. USB na wire. And then, ang SATA cable para sa hard drive. So, clear na ang ano natin. Ito pala merong fan sa taas ng fan. So silain din natin yung nakakabit na wire na power supply sa hard drive. Yung hard drive natin may bolt din siya, so tanggalin na natin. So ayan, tinatanggal natin yung hard drive. Ay, yung bolt. And din lang siya, isa lang yung bolt ng hard drive natin. Ayan yung hard drive or hard disk. And yung the rest na nakasabit sa power supply, yung mga ano na mga lighting na lang sa loob. And itong system unit natin, wala siyang CD-ROM or CD drive. Kung saan may lalagay yung CD. So, tapos na tayo. Ibalik na natin siya. So, ang last pa pala, hindi makalimutan ng memory card natin. Ayan. Ilagay lang natin siya. And then, after that, yan yung sinasabi ko ng fan. Sa ilalim niyan, meron dyan yung CPU, Central Processing Unit natin. Ayan, ibabalik na natin. Unahin lang natin yung power supply. Nalagay na natin ganyan. Next yung motherboard. Ayan. Yan pala yung mga iba't ibang ports. May pang audio ports na takpan. Sorry, hindi nakita. Yung pang mouse and keyboard na port. USB na port. Port means yung saksakan mo. Ayan. Yung port ng VGA. Ayan sila, yung tatlong color doon, yun yung pang audio, headset, microphone.
screw lang muna natin yung screw lang natin ng maayos yung power supply, yung box. Ayan. Screw lang yung bolt ng mahigpit talaga. Yung 4 na piraso kanina. Yung siguraduhin talaga na masikip yung pagkakascrew ng power supply. We're done. Next is motherboard. And dahan-dahan lang sa paglalagay ng motherboard. Ayan, tapos yung case ng mga port natin. Ayan, yung mga butas niya. Lagyan na natin siya. And there you have it. Next, ipasok lang natin siya ng mahigpit na yung point na lalabas na yung mga port ng audio port, mga USB port, tapos yung internet port, ganun na. So, sa gilid yun siya. Hindi mo siya nakita sa camera. Pasensya na guys. Pero ganun yun yung pero ganun yun siya. So, ibalik na natin yung bolt kanina sa motherboard. Ayan, na masakit. Pwede siya matanggal. Screw lang ng screw. Yung other one, dalawa kasi sila. Pero kailangan sa love life, ikaw lang mag-isa ha. Kung like, dalawa kayo. Charot. So, screw mo lang yan. Ayan, screw lang ng screw. Tapos, babalik na natin yung mga wire kanina sa mga designated place nila. Yung malaki dyan. Anyway, makita nyo naman siya agad. Make sure na nabaon nyo talaga siya ng maayos. And yan lang. Ilalagay nyo lang sila lahat. Yan lang siya. Medyo magulo yung wire, pero sigurado nyo hindi magulo yung buhay mo ha. Huwag katulad ng wire na to. Kung pwede, ayan, baon mo lang siya hanggang sa maramdaman niya yung sakit na ginawa niya sa'yo. Ilagay na natin yung audio or USB natin na wire. Ayan, ibaon lang din talaga. Make sure na maayos yung pagkakalagay mo. And next is yung audio na natin para dun sa mga headphone, mga headsets, speakers. Ayan. So, ibaon lang din natin siya to sa what we are doing sa mga ibang wire. And then, ayan. So, inaayos ko lang pagkakalagay. Meron yan siyang trace na may pin, isang pinawala dun sa USB. So, i-match nyo na lang sila. Next is yung power switch kanina, yung reset, yung
HDD LED. Balik na natin sila lahat. Fast forward ko na pala dito na part kasi ibabalik na lang din naman natin lahat ng mga wire. So kung gusto niyo na mas pwede niyo balikan yung unang set kanina yung pagtanggal natin. Binalik ko na lang yan lahat. Ayan, tinignan ko lang siya kasi hindi masyado maklaro. So, ayun, ibalik lang natin lahat ng mga tinanggal natin na wire na galing sa power supply. And ayan, tapos na tayo. Tapos na tayo guys. Ngayon, i-close na lang natin siya. But before nyo i-close, make sure na nakabit nyo lahat ng wire na tinanggal nyo kanina. Ngayon, i-screw na lang natin yung bolt ulit. Para ma-close na siya. Screw lang ng screw guys. Ayan. Dito na part. Fast forward ko siya ulit. Kasi parang same process lang din naman siya kanina. Siya. Screw lang natin ulit. Screw lang natin. And ayan, ibalik na natin siya sa dati niyang pwesto. So, together with its monitor at saka yung mga power cord, mga wires na tinanggal natin kanina for it to turn on. Ayan ang VGA, kabit na natin siya. Ibaon lang natin tapos iikot-ikot natin yung sa gilid para mas masakit talaga yung shine siya matatanggal. Malakas yung kapit sa'yo na kahit anong mangyari hindi kanya iiwan. Ganon dapat siya kahigpit. Tapos ilagay din natin siya sa system unit natin. Lagay lang natin lahat, pati ang AVR sa taas, pati yung mga wire, make sure na malagay mo ayan, kasi power supply niya yan, kuryente niya yan. Saksak lang natin siya. And there you have it. Hindi ko na pinakita the rest pero binalik ko lang sila lahat. This time, i-turn on na natin siya. Dapat open siya. So, ibig sabihin successful ang pag-disassemble and assemble natin ng computer kasi nag-turn on siya. So, ayan. Thank you so much guys for watching this videos. I hope nakatulong sa inyo itong video na ito. And if you like this video, please click like, share this video, and don't forget to subscribe and hit the bell icon for you to be notified when your papa posts. Bye! See you next time!